May Sorsogon, Masbate, kabilangan Tikaw at Morias Island, Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Leyte, Piliran, Southern Leyte, Tinagat Island, Surigao del Norte, kabilang po Siargao, Bukas, Grande Group. Inaasang maglalandfall po ang bagyo sa Isabela bukas ng gabi at lalabas po ng Philippine Area of Responsibility sa araw po ng o sa Biyernes po naman ng gabi. Rapu-rapu. Demonyo talaga tong Alps na to. Sikip-sikip eh, oo. Talagang magpapakamatay. Madilim oh, 6:30 na, madilim. Gawa ni Christine na bagyo. Yun oh, yung Alps oh, parang tanga. Oh, swerving. Hindi dapat maging bus driver yun. Overtake na itong Ford Ranger. Ay kaliwa. Pasok. Di ba?
Ford Ranger yan, brother. Malapit ng buksan to. Ang haba nito, oh. Yan, yung may crane na yan. Tulay yan, tulay. Ayan, oh. Ito na lang pala. Susunod nila, oh. Ayan, oh. Ano po, kain pa, oh. Dami pa pala. Dali. Bagyo yan. May bagyo yan. Pwede ngayon kasi began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance
stop.